Hi guys! So, welcome ulit sa aking channel. So, sa video ito po ay isi-share ko naman po sa inyo ang aking best part or ang aking naging experience po bago na achieve ang aking dreams papuntang Canada. So, ito po yung isa sa mga legit agencies na humawak sa akin para po matupad ang aking mga pangarap. So, sa dinaming mga gustong mag-apply, so libo-libong aplikante po nila, pero bihira lang po yung nakakapasok. So, isa lang po ako sa mga swerte na pili. So, thanks God din po sa dahil siguro para na po talaga sa akin, binigay niya po yung aking binigay niya po talaga ang aking panalangin po na mapuntahan po yung isa sa mga dream na country ko po, which is ang Canada. So, ito po yung aking story. So, sana po ma-inspired po kayo. So, first of all, so I would like to thanks po sa IPAM. So, shout out po sa IPAM at sa whole employee ni IPAM po. So, especially po sa kay Ma'am Emeline. Hi, Ma'am Emeline. So, ano na po kami, tuloy na po yung laban dahil isa sa mga best part at naging pangarap po namin na lugar ay namapuntahan. So, thank you so much po kay Ma'am Emeline Serrano, isa sa mga nag-initial interview po sa akin. Sobrang stricto po sa strict po siya sa initial interview, pero ang dami mong learnings na matutunan. So, sobrang thankful ko na nakilala ko rin po siya. Kasi dahil sa kanyang mga guides, ginaguides niya po ako, at saka sabi ko talaga na hindi ako tumigil na mangarap. So siya rin po naging way po sa akin siguro ni Lord, binigay po siya na para pumasok din po. And shout out din po sa kay Sir Jerry Tingson, isa sa mga kako-manager ko dito sa Jollibee sa Pilipinas. And then isa sa mga naging parts din po sa aking journey dahil dyan po sa kay Sir na screening interview po kami ni Ma'am. So, by the way, nag-apply po ako talaga. Ako is kitchen crew before, and hindi po siguro pinalad. Kaya nag-second interview po ako noon is for supervisor position po. So, ayun. Ito po yung naging journey ko po sa pag-apply kay IPAMS. So, pagkatapos noon, nag-apply ako ng September 2021, and then hindi po ako na final interview for employer. So, nag-antay po ulit ako. And then, November 25 na screening interview pa ako for food service supervisor. So, ginrab ko na po yun. So, ano naman po is strict po at saka mahirap din po talaga ang interview na kasi within 2 minutes lang via Zoom. Tapos, kailangan is mabigay mo yung best mo. So, ayun. And then, waiting po kami para po sa employer. So, sabi ko, ang tagal pa. So, by December 2021, no, nag-try po ako sa kay American. Then, kompleto na rin mga requirements ko. And by January, nag-enroll po ako for IELTS. So, saktong January 11, orientation ko po kay Sivas kasi nag-enroll ako for IELTS. So, saktong alas 6 ng hapon, natapos yung ang tawag nun is seminar sa kay Sivas. Tapos, tumunog yung simbahan kasi di ba alas 6 tumutunog talaga yung kampana. Nakatanggap ako ng email, nag-pop-up sa akin. So, nung pagbukas ko, bumungad sa akin yung congratulations. So, isa daw po ako sa mga aplikante na pasado for employer interview. So, kay McDonald's, bound to Quebec, Canada. So, sobrang thankful ko kaya hindi ko tinuloy yung pag-enroll ko sa kay. Kaya hindi ko tinuloy pala ang pag-attend ng class ko kinabukasan, January 12, 2022. Kasi nga, meron akong final interview kay employer. So, ayun. Nung time na yung January 12, mga 3 p.m. nag-orientation kami. Shout out din po kay Sir Raymond. So, Sir Raymond Sayaw, sobrang bait din po ni Sir mag-entertain. Especially sa mga IPAMS po, corporate at saka sa IPAMS na staff, sobrang bait po nila. Kaya thankful po talaga ako na napunta ko sa kanila. Marami din po ang mga nagbabash at marami din po ang mga nagsasabi sa kanila. Pero legit po para sa akin ang bait nila. So tama na din po naging strict sila pagdating sa interview siguro. Dahil kung totoosin is free naman po talaga at saka sagot ni employer. Kaya kailangan talaga pumili ng mga kailangan talaga na hindi rin siguro sila mapahiya kay employer. Kaya
ginawa nila ang best nila na magpili. So, especially naman talaga kung related yung work experience mo sa in-applyan mo is mapabilis naman. Pero kung hindi naman talaga related, siyempre hindi talaga mapipili ng IPAMS. Dahil po ay libo-libo mga aplikante talaga sa kanila kahit outside Philippines po ay may mga nag-a-apply during interview kasi namin at that time. Nung initial doon is may mga kasabayan din po kami na nasa Dubai at saka iba Saudi. So sobrang ano po higpit nila. So ayun na guys is back tayo po sa naging experience ko po sa IPAMS nung in-interview na po ako ni employer. So January 12 pagkatapos naming mag-orientation kay Sir Raymond, ano po, alam mo yung sobrang lakas ng internet talaga sa boarding house namin ng Globe at saka Smart. So, yung dalawa yung Globe at Smart, sobrang lakas. So, yung data ko naman is malaki. Kaya, sabi ko talaga, kampante na ako during the time na sabi ko, okay, internet ko mamaya. So, sa 8 p.m. mag-start ang interview. So, alam nyo guys na siguro isang way rin po ng hindi ako nakapag online agad. Kaya, hindi po ako nasabay sa 1 to 10 po, parang pang 9 po akong interview. Siguro kung nauna, siguro ang pangalan ko na nakapag-fill up agad ako sa form online, baka hindi ako nasalang sa employer interview. Kaya siguro na late din ako sa pag-fill up, kaya pang number 9 ako noon. So ang schedule ko is 11 p.m. pa, kaya nag-isip ako, sabi ko, matulog na lang muna ako kasi sabi ko, mamayang alas 11 pa. So hindi talaga ako nag-expect. Sabi ko mag-alarm ako ng 10 p.m. at magising. Buti kinulit ako ng kapatid ko noon. Sabi niya is mag-email daw kami. So, naglaro kami ng Mobile Legend. Habang naglalaro kami, natalo kami noon kasi nga, syempre, nag-lag. Sabi ko, ba't nagla-lag? So, ganun. So, after namin naglaro, nag-back na po yung, binako na po yung games. And then, nag-open ako ng Messenger. Ayun, yung mga kasabayan ko. Ang dami-dami ng message. Tapos, ayun, nagsabi na sila na panglima na daw ng interview. So, kinabahan ako. Sabi ko, but ang bilis naman ng interview na yun, kaya kinabahan talaga ako. Kaya sabi ko na pa ang bilis, tapos nawala na po yung data connection ko. So mga around 8 na siguro nun. O magda 9 na pala, around 8:45. So 5 na agad ang nasalang sa interview. So kinabahan talaga ako nun kasi sabi ko, nang ba't ang bilis? So buti na talaga hindi ako natulog. Kasi kung nakatulog ako, siguro hindi talaga ako talaga nakasalang sa final interview. Ayun na guys, isa sa mga grabing naging experience ko that time, talaga ako ng yung pang-anim na na-interview, tapos hindi ko talaga naiwasan na bakit talaga nag-lag yung connection ko. Kumbaga, mayroon naman akong load sa both sa Globe. Nag-load ako yun. Kasi sobrang lakas naman talaga ng Globe namin sa boarding house. Nung time na yun, nawala talaga yung data connection. Mayroon signal, pero nawala yung data connection. So, kinabahan ako, naglo-loading, nagko-connecting. Hindi talaga ako, kahit Messenger po, hindi ako nakakatanggap. Lumabas ako dali-dali kasi sabi ko, baka hindi ako maka-attend ng final interview. Sabi ko, okay lang, hindi ako pumasa. Basta ma-attendan ko lang para maisalang ako for the next round. Lumabas ako, nagpa-load ako sa Smart. Ganun pa rin, sabi ko, bakit talaga na nagsabayan talaga ang Globe at saka yung Smart. Walang internet connection. Full ang signal pero walang internet. Alam niyo guys na parang nadidepress na talaga ako. Sabi ko, pang-pito na yung nakasalang. Nakatanggap ako ng message pero nagko-connecting. So sabi ko, pag interview ako ng through Skype nito, sabi ko hindi na talaga ako pipiliin yung employer dahil ang internet connection ko is sobrang bagal. So sobrang kaba ko. Alam niyo guys na sobrang powerful talaga po ng ating Panginoon. Sobrang siguro ang time na yun na-depress na ako, sobrang kabado na ako kasi sabi ko hindi ako makasalang. Alam mo yung umiyak talaga ako sobra. Naghiling ako ng sign sa kay Lord. Sabi ko, Lord, kung parang talaga sa akin, sabi ko ibalik mo lang yung internet connection kahit isang oras lang, matapos ko lang yung aking final interview with employer. Sabi ko kahit mawala ulit yung aking internet connection, okay lang. Tapos yung tipong nalaangin ako ng mataimtim ng time na yun, sabi ko, pero kung hindi pa pala talaga sa para sa akin, sabi ko, kung hindi mo ibalik yung internet, ibig sabihin tanggapin ko na lang at hindi talaga para sa akin ang pag-apply ko sa Canada. Kaya ayun po, na umiyak talaga ako ng sobra habang nalangin doon. Sabi ko, Lord,
Sabi ko, bigyan mo naman sana ako ng chance. Sabi ko na masala mo sa interview or sana ito na talaga ang pinangarap ko talaga na lugar at pinangarap ko na mapuntahan. Sa ilang buwan ko nag-antay na ma-final interview. Sabi ko, ibigay mo naman sa akin yung sobrang iyak ko sa sarili ko na sana Lord, ito na talaga ang pagkakataon. Ibigay mo naman sa akin ang opportunity. Kasi sabi ko, malayo na ako sa pamilya o and then tumatanda na rin ako. Sana ito na rin yung time na talagang ano ko po para sa akin. So ayun na nga, habang nanalangin ako, just inon ko yung data ko. Ayun po, alam niyo guys na binalik talaga ang internet connection ko, both smart at saka globe. Kasi sa kabilang cellphone ko, smart, sa kabilang cellphone is globe. Ayun. Alam niyo yung pag-on ko ng data ko, sabay-sabay nag-chat yung mga kasama ko na, Sir, kamusta ka na? Ano na status mo? Pang ano na? Pang walo na yung mga interview? Ikaw na yung next? Ayun. Sobrang iyak ko talaga. Nagpunas talaga ako agad ng luha ko. Ayun, sabi ko, sabi, totoo na to, para talaga sa akin. Kasi sabi ko, naghingi ako ng sign na kung para sa akin, ibalik ni Lord ang internet connection. Kung hindi para sa akin, hindi, ibabalik. So, yun, binalik niya nga, guys, yung ano internet connection. So, alam mo yung iyak ako ng iyak noon. Tapos pinunasan ko yung luha ko. Maya-maya, instead na sabi ni Sir Raymond, kami ang mag-a-add sa employer sa Skype. Alam mo yung employer yung nag-add sa akin. So, ayun na. Sabi niya sa akin noon na within 5 minutes daw, ako na po yung isasalang kung ready na. So, yung tinry ko yung isang cellphone ko. As is, syempre nagbablog din po ako. May tripod ako tsaka ring light. So, tinry kong tawagan ang isa kong Skype account sa isang cellphone ko. Ayun, sabi ko, okay, kaya ng internet connection. So, yun, pagsapak ko sa ano sa employer interview, yun, nag-welcome agad ako. Syempre ang mata ko medyo iba yung mukha ako nun kasi nga syempre galing ako, kakaiyak kasi syempre talaga guys, kahit sino naman hindi madidepress pagdating sa ganun. So at least thankful ako, naging confident ako during that time na in-interview ako ng employer dahil sabi ko para talaga sa akin. So syempre binalik niya ang internet at hiniling ko talaga na magbigay siya ng sign kung para sa akin. So ayun, sobrang bait naman ang employer ko. Hindi na ako masyado tinanong sa interview. Sa iba naman ang daming tinanong about sa gito-ganyan. So ako, hindi na ako masyado tinanong. So, tinanong na ako nun ang name ko, and then yung edad ko, and then kung saan ako nagtatrabaho. So ayun, sinabi ko na nga ayun, tapos nagtawanan kami dahil sabi niya, at the age of 31, so you are still single. Sabi ko, yes. And, kaya natuwa rin sila. And siguro, isa na rin sa mga naging ano ko dagdag points during that time kasi tinanong pa ako noon, so pinag-aralan ko yung Canada. So sinabi ng employer sa akin bakit ko daw pinili yung Canada. So sabi ko I choose Canada because sabi ko Canada is the second largest country in the world and Quebec is the second largest province in Canada and the first ano nga sabi ko sila yung first supplier ng maple syrup. So natuwa siya bakit daw alam ko yung lugar. So tinanong nila sa akin kung if I have relatives who work in Canada. So sabi ko wala. So sabi niya bakit daw alam. And then sabi ko nag-research na ba ako. And then nun, alam mo napaka-smooth lang talaga ng ano ko pag-apply at saka pag-interview ko sa employer. Hindi ako nahirapan kasi walang follow-up question at saka sobrang ano lang po smooth lang talaga. And then nung tinanong sinabi ko sa kanya na sa Jollibee ako nag-work and I was assigned in Jollibee na iya Terminal 1 Departure. So sabi ko, Jollibee Terminal 1 Departure is International Airport. So sabi niya sa akin, really, so you're already interact with a different kind of people. Sabi ko, yes, actually, it's because lots of our customers are foreigner from the different countries and especially mga flight attendants, pilot. So that's why kailangan namin talaga na bigyan ng magandang service. Siyempre, lahat ng mga passenger namin sa departure area is since they are waiting for their flight, so kailangan namin talaga fast and friendly service. So, ayun lang siguro. Tapos, sabi ko, ng lahat naman sila from the different countries, dyan talaga nag-pa-flight papunta sa kanang lugar. So, siguro isa na sa mga points na hindi na ako nahirapan dahil sa isip na employer na nakipag-interact na naman ako sa iba't ibang customers. So, hindi na ako tinanong masyado nung sinabi ko na yun ang aking store assignment sa airport. Hindi na ako, tapos nag-chika-chika na lang kami. Hindi, tinanong niya kung may driver's license ako. So, nagsabi ako ng totoo na sabi ko is wala po akong driver's license. So, sabi ko kung iyan talaga is a part of my application. So, sabi ko willing naman talaga akong mag-take at kumuha ng driver's license. Okay. So, tinanong niya ako kung willing daw ako mag-French.
So, mag-aral lang pa rin. So, sabi ko naman, it's a great opportunity naman talaga na matuto ako. Especially, sabi ko, English naman is common. So, sabi ko, gusto ko ma-explore yung sarili ko at gusto ko talaga i-challenge yung sarili ko sa ibang language. So, ayun, natuwa rin sila. And also, sinabi rin sa akin kung willing daw po ako mag-work as a service proper. So, sabi ko naman, actually, ma'am, I'm applying for kitchen crew. So, hindi ako nag-apply for management position. So, sabi ko, Jollibee and McDonald's are the same restaurant or fast food industry. Sabi ko naman is, but magkaiba po ng standard at saka store operation. So, kailangan ko muna i-master. So, that's why sabi ko, I prefer to work as a crew first. Sabi ko, para ma'am, master ko po yung operation before na mag-proceed ako for management position. So, ayun naman po is, sawa ng Diyos, nung nag-antay kami ng result, so ako hindi naman ako kinabahan talaga sa result na yun. Kasi sabi ko talaga, yung sign na talaga yung interview na yun, binigay na ni Lord. Kasi sabi ko, binalik niya internet. So ayun, January 24, habang nasa duty ako, nag-uusap kami ng kasama ko sa work, na ano ko po, nagkwentuhan kami. Kasi ang mga kasama ko sa GC namin, sir, may result na, gito, ganyan, ganyan, may email na, so inabangan ko, nang hindi na talaga ako kinabahan na kung pasado or hindi. Kasi sabi ko, nung time na yun is, yun na ito yung sign. So, may nag-pop up na gym, sa Gmail ko nag-pop up. Sabi ko, ito na talaga nun. So, yun nga, pagbukas ko is job offer na talaga. So, kinabukasan January 25 nun is aming job offer orientation. So, ayun guys, sobrang, so, alam yung nangarap ka talaga na, may sabi nga nasa Diyos ang awa, nasa taong gawa. So, alam yung, habang nananalangin ka, basta ka alam yung ibigay yung best mo at saka samahan mo ng dasal at tiwala sa sarili mo, ibigay talaga yon. And also po, shout out po kay Ma'am Monica, isa sa mga inaming professor na ano po sa amin na assist. Assist hanggang matapos po ang aming visa application. Sobrang bait po ni Ma'am. So, shout out po kay Ma'am Monica Tubanya and Ma'am Emily Serrano and si Raymond Sayaw and also sa kay Ma'am Perla. So, sila po yung mga na-communicate ko during sa aking application process sa kay IPAM. So, ayun guys, super legit po talagang IPAM. Highly recommended po. Strict lang po talaga sila sa interview at saka sa screening, pero sobrang bait naman po nila, lalo sa mga PO natin. So, kailangan na natin ng patience talaga habang tayo ay nag-a-apply. So, sabi nila, ilang buwan ang inantay natin. So, binigay naman po ni Lord at saka binigay tayo ng magandang opportunity. Gawin din natin yung best natin pag nandito na tayo sa Canada. So, ayun guys, thank you so much po sa mga nanonood at nakikinig po sa aking testimony sa kay IPAM. So, isa na po ako sa ganap po na successful po na applicant ni IPAM. So, thank you so much po IPAM sa great opportunity na binigay niyo po sa akin. Dahil sa inyo po ay natupad ko pong aking pangarap at isa sa mga first ko po na country is Canada. Actually guys, pumasa ako sa pag-apply ko bound to Saudi, assistant restaurant manager din po sa Shake Shack Burger. Pero sabi ko, Lord, pangarap po talaga is Canada. Sana naman po is mabigyan niyo po ako ng opportunity na makapag-apply direct. So since iba kasi is nagko-cross country, bago pumunta Canada, nag-apply sa Asian country. So maswerte naman po kaming batch ay nakapasa agad ng diretso. So thank you po talaga IPAMS. Kung hindi dahil sa inyo po ay hindi ko po talaga ma-achieve yung pangarap ko po na lugar at maging siguro ito naging part po na para makaahon din po sa kahirapan. So Ma'am Emily, thank you so much po Ma'am Emily Serrano, Ma'am Monica, Sir Raymond at saka Ma'am Perla sa mga advice niyo po sa akin. Sa kay Ma'am Emily, sobrang bait po niya. Siya rin pong naging part ko. I think si Ma'am Emily ay ano na po, siya po isang nag-initial interview sa akin. Stricto talaga po yun. Pero thank you so much, ma'am, dahil sa mga advice niyo po sa akin para po ipasa ang employer interview at sa lahat po. Thank you so much, IPAM, at sa lahat po ng mga nangangarap para pumunta po sa Canada. Huwag po kayo mawala ng pag-aasa. Kung hindi man po para sa inyong unang apply niyo po, try and try lang. Alam niyo po guys, sa akin siguro nagpa-flooding talaga application ko kay IPAM kasi
halos palagi nag-send ako ng send doon. Lahat ng mga email na pinagsendan ko lang ng resume para lang po mapansin. Ayun, sunod-sunod din po yung email ko sa invitation ng time yun. Kahit pumasa na po ako sa employer interview, mayroon pa rin ako invitation for employer interview ng time yun. Kaya siguro nag-flooding kasi nga hindi ako mapakali. One week lang nakalipas, pasan naman ulit ako. Ayun, nag-flooding siguro yung application ko noon. Kaya ang dami kong na-receive tuloy na application. So, kaya sabi ko, basta yung job description nyo, yung work experience nyo is related po sa ina-applyan nyo po, is mabilis po talaga kayo matanggap. Training and seminar nyo po. Ayun lang po guys. So, thank you so much sa inyong panood sa napakahaba kong vlog, napakahaba kong sharing ng aking kwento bago na-achieve yung aking pangarap papuntang Canada. So, ayun guys, huwag kayong mawala ng pag-asa. Huwag nyo i-bash po si IPAMS kung hindi kayo nakuha sa unang screening or ano, or tumagal yung inyong pag-apply. Panalangin lang. Yan, dasal lang po kayo na Lord, ibigay nyo naman po ako at saka bigyan nyo po ako ng sign kung para talaga sa akin. At saka pa na, ano lang po, dasal lang po talaga na kung para naman po talaga sa inyo ay ibibigay po talaga ni Lord at mabilis ang pag-screen sa inyo ni IPAMS at saka mabilis ang pag-endorse ninyo sa kay employer kung mabilis din po makakompleto yung mga requirements ninyo. So yan lang guys, thank you so much sa inyong pagpapanood panood sa aking vlog. Sana po ay supportahan nyo po ako at tanungin nyo lang po ako guys, palagi ako active sa aking YouTube. Although hindi po ako nag-vlog or nag-record ng video, pero nag-response po ako or nag-reply ako sa bawat comment sa aking channel. So, God bless guys, and sana po samahan niyo po yung aking journey dito po sa Canada. Thank you so much, and God bless you all.